Bantag, pinayuhan ni Senador De La Rosa na rapin ang kasong isinampa ng DOJ. Pinayuhan ni Senador Ronald Bato De La Rosa. Si suspended Bureau Chief Gerald Bantag na rapin ang kasong isinampa ng Department of Justice laban sa kanya. Si Bantag at Deputy Security Officer Ricardo Zulieta at ilan pang inmates sa Bilibid ay naharap sa kasong pagpatay laban sa veteran broadcaster na si Percy Lapid at ang umano'y middleman sa kaso na si June Villamor batay sa anunsyo kahapon ni Justice Secretary Boying Rimulya. Sinampan lang katotohanan ang reporter. Sinagot ni Senador Bato De La Rosa, tanong at pilit na ikinukonsindira si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong pagpatay kay Percy Lapid. Na ngayon, nananahimik lang naman si Tatay Digong. So, hindi fair, sir, na isama na i-consider sila yung Presidente Duterte sa list of persons of interest. Yun nga, kung kasama siya doon sa 160, then kini-consider niya siya. Pero bakit pa niya patayin si... Nag-retire ka na, umalis, hindi ka na Presidente. Bakit hindi mo pinatayin kung ikaw Presidente pa? Nakaya mo lang ang lahat. At saka, pwede mo patayin talaga using all your powers. Ngayon pa, nawala ka na sa poder. Saka ka pa magka-interes ng tao. Normal. Sinabi ng mambabatas ng dati na ring EFP chief na walang dapat ikatakot si Bantag kung wala itong itinatago sa batas. Sir, ano yung sinabi ni General Bantag na mamatay na lang daw siya kasi makulong lang kasi alam niya yung mangyayari sa kanya kung saan lang lang sa kanya. Hindi self-reflection siya mismo. Mahirap yung maghamon ng Estado. You don't have to challenge the state. Mahirap yun. Wala talaga. Eh, kung gusto mong panindigan yung pananalita mong ganyan, then magpakalalaki ka. Panindigan mo yung sinabi mo. You fight to the death kung gano'n. Pero mahirap. As I've said, mahirap hamunin ang gobyerno. Sakaling makulong naman si Bantag, sinabi rin ni Bato De La Rosa na maaari namang ibukod ang suspended bureau chief mula sa ibang inmates tulad ng ginawa kay Senador Lela De Lima na nakadetine sa PNP Custodia Center. Advice, you face the music. Harapin mo. In a way, if you are really innocent, then you will be set free. Kahit may danger, sabi pa rin na din. Wala ka namang danger kung nasa custodia ka na lang gobyerno. Anong danger na natakot mo? Magbigyan natin si Senator De Lima na iwalay doon sa kwan, sa ibang mga kulungan, pwede naman i-accord dyan sa kanya. Di ba? Pwede doon sa PNP Custodial Center. Hindi sa doon. Para safe siya. Political will lang yan kung sino ilagay doon. Kung ikaw ay nilagay doon, sumakay ka sa sindikato, agad alam mo, hindi ka talaga ng sindikato. Kapag ikaw nilagay ka doon, tapos upaka mo yung sindikato, matatakot sa iyo ng sindikato. Ganun talaga. So, if you go there and you dance with the wolves, then you will also become a wolf. A wolf. Pag you're dancing with the wolves. Hindi nyo ganun yung nangyari sa loob, sa leadership ni General? I cannot comment on that dahil wala akong personal knowledge during this time. Ako lang, I can speak for myself and in behalf of myself kung nung ginangyari sa panahon ko. Pero beyond that, hindi na ako makapagsabi dahil kanya-kanya kaming styles kung paano pangalagaan, kung paano i-manage yung bureau. Basta, suffice it to say, na kung ayaw mo talaga na makapasok ang mga kontrabando dyan, hindi talaga makapasok. May makapasok yung munti-munti, yung grabe na yung discount nila panuso. Pero kung sabihin mo gano'n, case ng beer, ano pa ba nakapasok ng kontrabando marami? Laptop, may drugs, may connectors na yan sa mga officials ng nag-biokon o nag-duty doon. Paano mo ka ilipad mo yung beer ng isang case ng beer doon sa over the record? Hindi mo yung may ilipad doon. Dalaan talaga yan doon. O kung gusto mo linisin, malinis talaga yan. Ayaw ko lang magsalita. During the times, ako
nag-serve talaga during my time na hindi, kung nag-monitor kayo, na nabalita pa kayo noon na talamak ang kudapan na pumapasok during my time? Sir, paano ba proseso? Hindi po pwede yan. Paano ba proseso? Hindi pa makapasok yung mga ganun kalalaki kung walang clearance hanggang sa taas? Pwede kang i-blind, no? Kung nandoon ka, i-blind ka ng mga tao sa baba, pero it is incumbent on your part as the Director General na talagang gawin mo lahat para respetuhin ka ng mga tao mo. Kasi at the end of the day, kung mag-responsibility is na sa'yo, being the Director General, hindi ka po pwede sabihin mo, ah, na-blind ako sa mga tao ko, nalusutan ako. Okay na siguro, malusutan ka once, twice, thrice. Pero kung regular na nalusutan ka, hindi ka na nalusutan. Pero, Secretary, paano po ma-institutionalize yung reform sa loob ng Bureau na kahit na sinong maupo dyan na Director General, maiiwasan yung mga ganun na hindi? Gawa tayo ng bagong buwan nga, bagong kulungan na maganda. Yung nasa batas na, di ba? Meron tayong batas na lahat ng mga heinous crime convicts ay ilagay sa isang state of the art na secluded area, isolated na area, premises, isolated from the outside world. Gawa tayo ng ganun para walang kontak. Mayroon sa solution? Ha? Mayroon na nakikita yung solution? Yung talaga, ano pa ba? Bitayin natin sila. Wala ko tayong deep penalty. Kung may deep penalty, hindi na yung makapag-commit ng crime. Then, nabitayin mo. Tapos, seeking accountability, sir. Sa, seeking accountability sa viewer officials. Hindi ko siya pwede na to? Ay, pwede. Gawa tayo ng batas. Tingnan natin kung makalusot yung batas na yan. Na, yung mabigat na accountability doon sa mga tao na nakaupo doon. We have enough laws naman para dyan, administratively at saka criminally. Meron sa pananagutan kapag gano'n ang nangyayari. Enforcement talaga. Yung malaki na rin naman yung sweldo ng mga taga-view ko. Sabi mo, iba talaga yung temptation pag mas malaki yung mga malaki ang sweldo nila. During my time, I saw to it na madubli yung sweldo na gagaya ng PNP. Anda mo successful. Napataas yung sweldo nila, yung na-implement yung Bureau Modernization Law, kung saan nagkakaroon na ng four-star general yung director doon, may mga ranggo na sila. So, maganda po yung nangyari. At sweldo na pinataasan. Sir, ano ba kung bumalik na naman nga yung ganong may 75 cases? Depende nga yan sa nagdala. Ako, sabihin ko sa inyo, hindi siya nagmamayabang ako, hindi siya nagmamalinis ako. Kung talaga siseryoso yung trabaho mo na ayaw mong makapasok ang kalukuhan dyan, kaya mong gawin. Gawin mo. Ayaw mong magbuhat na sa aking bangko. Tanungin mo lang yung mga taga-Bioport doon, pati yung preso mismo. Tanungin mo kung ano nangyayari during my time. Ayaw ko lang magbuhat ng bangko basta political will yan. If you really want to reform them, marireform talaga sila. Sir, balisan ko po yung earlier question. Follow up lang po. Do you believe na yung kumulapit case, it stops with a bad tag? Kasi si Roy, mabasa po yung brother po niya, he believes na more people could be involved daw po dun sa pagpatag. Well, you can speculate as much as you can, as much as you want, but the investigation points to that person. So, maghanap pa talaga kayo. Gusto ba yung idawit si sino? Yung naka-appoint kay Bantag, si President Duterte. Gusto ba ninyo idawit? Sino pa gusto yung idawit? Sige nga. Isama sila ng Pangulo Duterte sa list of persons of interest dahil daw sa yung scope ng crime. And well, we cannot dictate the PNP on how to do that. Alam nyo, yung 160, ha? Sabi na 160 persons of interest. Oh, persons of interest yun. But the degree of interest nagbabari. Dahil nga, in criminal investigation, you have to consider three things in criminal investigation. Motive of the crime,
instruments of that line and opportunity. Out of the 160, sino may motive? Pwede lahat, yung 160 may motive. Dahil lahat sila tinira ni Percy Lapid. Galit sila, so may motive sila. Okay, may motive sila. Instruments of the crime. Pwede po lang patayin si Percy Lapid, yung 160 na yan. Anong instruments of the crime nila? From the outside, ipa-snipe nila doon sa loob, o kaya mag-utol sila ng tao, paano ba? But, yung isang factor, pangatlo is yung opportunity. Mayroon bang opportunity yung iba na patay? Pero di ba yung mastermind, hindi mo na kailangan ng opportunity or is motive, di ba? Killing ba natin pag-usapan kung paano mo, sino gustong pumatay? O, opportunity. O, may opportunity ka ba na mag-utos? So, yun. Pero you have to consider, may opportunity ka ba mag-utos na ipapatay mo nga si Percy Lapid? Sir, but you can you say that the authorities must not stop even if meron silang nakukuha sa kasuhan namin as high as sa General Bantan? They should not stop trying to find if it's really just the last mastermind of hindi dapat sila tumigil na siya. Tuloy nila ang investigasyon nila kung meron pa silang nakikita ang angulo na pwede ipagpatuloy. Pero kung nakita nila na hanggang doon, so, bakit pa tayo mag-speculate? Gusto pa natin talaga magdamay ng ibang tao na dapat idamay kung hanggang doon lang yung nakikita ng investigation. Di ba? Kung ano mo yung tao na gusto na idamay. So, hindi fair, sir, na isama na i-consider si Presidente Duterte sa list of persons of yun nga, kung kasama siya doon sa 160, then kinikonsider din siya. Pero bakit pa niya patayin si... Nag-retire ka na, umalis, hindi ka na presidente. Bakit hindi mo pinatayin kung ikaw presidente ba? Nakaya mo na lahat-lahat. At saka pwede mo patayin talaga using all your powers. Ngayon pa, nawala ka na sa poder. Saka ka pa magka-interes ng tao. For what? Ayaw mo masira yung politika ng karir mo, natitira ka. Eh ano pang karir na usapan niya? Retired ka na nga eh. Ano pang maging motive mo? So, motive is malayo. Yung nga, pabaya natin yung mag-imbestiga. Hindi natin sila pwede pakialaman. Mahirap kasi maraming nagmamarunong, maraming nagkukunyari na may alam, maraming gustong isaksak doon sa investigasyon na hanggang dal-dal lang naman. Eh, kaya ng sariling investigation kung gusto ninyo. Pero sana respetuhin ninyo yung ginawa ng PNP, ginawa ng FBI, eh, sila naman talaga nag-imbestiga. Sir, sinabi ni General Magda na mamatay na lang daw siya kasi makulong daw kasi alam niya yung mangyayari sa kanya kung saan ang lasa. Ito yung self-reflection siya mismo. Mahirap yung maghamon ng Estado. You don't have to challenge the state. Mahirap yun. Wala talaga. Eh, kung gusto mong panindigan yung pananalita mong ganyan, then magpakalalaki ka. Panindigan mo yung sinabi mo. You fight to the death kung gano'n. Pero mahirap. As I've said, mahirap hamonin ang gobyerno. Siya mismo bureau chief eh, alam mo yung what we call is sordid condition sa loob namin. Siya mismo natatakot sa loob ng sarili niya. So di ba masamang reflection siya yung papatakbo noon, kaya siya yung ayaw rin niya. Or as it was yung sarili niya natatakot. You're running the national believing his own. Sino mga tao doon sa loob na nasagsagasaan mo? Puro yan malalaking sindikato. Pwede rin magpapapatay. Nananakot ka ng judge. Nagpapapatay ka ng judge. Ikaw pa, hindi ka pwede patayin kung magkakaroon yung pagkakataon. Pwede ka talaga ipapatay ng mga tao na yan. So normal lang na matatakot siya sa kanyang safety rin. Dahil nga, puro hindi lang yan convicted criminals, ha? Kundi active criminal syndicates pa rin yung mga tao na yan na nasa loob. Active, hindi yan inactive. Sir, advice. Advice. You face the music. You face
practice the music. Harapin mo. Eh, in a way, if you are really innocent, then you will be set free. Kahit may danger, sabi ko din natin. Wala ka namang danger kung nasa custody ka naman ng custody ka naman ng gobyerno. Anong danger na natakot mo? Ay, kukul. Ahok na. Kung magbigyan natin si Senator De Lima na iwalay doon sa kwan, sa ibang mga tulungan, pwede naman i-accord dyan sa kanya. Di ba? Ay, pwede doon sa PNP Custodial Center. Hindi siya doon. Para safe siya. Ha? Yes. Kung naibigyan natin sa ibang suspect at they're going trial, why not give it to them? Pwede rin. Pinakamutan niyo ba yun? Sino? Yung Solgueta? Hindi ko mo. Dala-dala niya. So, sir, pwede ba yun na si Sargento sa BJMP, pinipit, naging deputy director? Hindi ko na alam kung paano ginawa yan. Hindi ko na alam kung paano. Si Kevin? Si Kevin na ta, ginawa nila, da? SJO2. Si Kevin. Pwede yan, kung i-allow ng interdepartment, dalawang department, ng DILG at saka ng DOJ, na isikat yung personnel ng DILG papunta sa DOJ. On loan. Loan basis, parang gano'n, no?